Magandang umaga po sa bawat isa. Purihin po ang Diyos sa araw na ito na ipinagkaloob niya sa bawat isa sa atin upang tayo ay maging malaya na makapagpurit manambahan sa Kanya. Amen po ba? Maging mga nasa tahanan na alam ko na ngayon po ay sabik na ang ating Diyos ay mabigyan ng parangal. Kaya sa umaga pong ito, tayo po ay manalangin upang ang Kanyang patnubay, paggabay ay patuloy nating maranasan. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan ng aming Panginoong Yesus, maraming po salamat, for this is the day that you have made. We will rejoice and be glad in it, O God. Truly from the rising of the sun till the time that it goes down, your name is worthy to be praised. Thank you, O Lord, hallelujah, for your steadfast love that is new every morning. Great is thy faithfulness, O God. Salamat, Panginoon. At sa umaga pong ito, salamat sa kalayaan, O Diyos, na ibinigay nyo upang kami po ay sama-sama na makadulog sa trono ng inyong kalwalatian, upang ikaw ay mapapurihan, upang ikaw ay maparangalan, upang ikaw ay mapasalamatan. Salamat, O Diyos, samahan niyo po kami. Hayaan niyo po na lahat ng aming gagawin, lahat ng aming iisipin, lahat ng aming sasalitain, ay maging mabangon sa Diyos sa inyong harapan sa umaga pong ito. Salamat din po sapagkat ang presensya nyo ay naroon, Panginoon, sa mga tahanan na kung saan, Panginoon, nananabik, O God, sa mga tao, Panginoon, sa mga puso na nananabik sa inyong presensya. O Diyos, pinagkakatiwala po namin ang lahat at hayaan nyo, Panginoon, na kayo lamang ang maparangalan. Hayaan nyo po na sa amin pong pakikinggan o maririnig na salita nyo, Lord, matanggap namin ang kapahayagan na nais nyo na matanggap namin sa umaga pong ito. Pagpalain nyo po ang inyong anak na gagamitin at ang lahat, Panginoon, ng inyong mga anak na gagamitin, O Diyos, sa worship service na ito. We honor you, we trust you, and we bless you. In Jesus' name, amen, amen, amen. Sige po, sa umaga pong ito, buksan po natin ang ating mga puso. And let us offer our hearts to our Lord. Hallelujah. Yes, Lord. Hallelujah, Lord. Oh, hallelujah. Standing in awe of your grace, setting my feet in your way, entering into your presence, to behold you face to face, God of all heaven and earth, holding me in your embrace, unfailing love that surrounds me. Oh God, I stand amazed. My Jesus, my Lord, you're the love of my life. Wherever you go, wanna be by your side. No longer I, but Christ living in me, serving you for all eternity. My eyes set on you in this race that I run. No longer my ways, let your will be done. Make me yourself and my heart's ever true. Clinging to the cross, I'll follow you. I'll follow you.
binubuksan namin aming mga puso. Lord, we offer our hearts to you. We are your servant, Panginoon. Lord, today, Lord God, as we stand in front of you, in front of your throne, Lord God, Lord, search our hearts, Panginoon. Lord, sa umagang ito, Lord God, we will give you the highest praise. We will give you the highest worship that you deserve. For there is no one like you, Panginoon. Thank you, Lord. We worship you. We glorify your name. In Jesus' name, amen. Amen. Patuloy po tayo umawit. Patuloy po tayo mag-rejoice, mag-celebrate. Dahil po tunay nga na wala pong katulad ang ating Panginoon. Amen. Amen. Kaya po tayo umawit. Sumamba sa Diyos. We will sing our God is great. God is awesome.
Wala pong katulad ng ating Panginoon. Yes, Lord. Every tribe will see your glory. Yes, sing every nation will bow before you. Every nation bow before you. All our treasure turn to ashes in the light of you. Oh, as we sing. As we're singing, He's the Lord Almighty. Only You are worthy. Yes, You are worthy, worthy of it all. Every tribe will see Your glory. Every nation will bow before Your throne, Jesus. Every nation bow before You. All our treasure turns to ashes in the light of You. As we're singing, oh, He's the Lord Almighty. Only You are worthy, worthy of it all. Come on, let's praise Him. Praising, glory, honor, and strength. Unto our God, unto our God. You matchless, endless, love unrestrained. This is our God in every tribe. Say, praising, glory, honor, and strength. Unto our God, unto our God, unto our God. Matchless, endless, love unrestrained. This is our God in every tribe. Sing, hey yo, hey yo, hey yo. Come on, every tribe, they will say, hey yo, hey yo, hey yo, ah. Hey yo, hey yo, hey yo, ah. Hey yo, hey yo, hey yo. Once again, every tribe. Every tribe will see Your glory. Oh Lord, every nation. Every nation bow before You. All our treasure turn to ashes in the light of You. As we sing, as we're singing, yes, Lord is holy, He is mighty. Only You are worthy, worthy of it all. We will praise the name of Jesus, praising, glory, honor, and strength unto our God, unto our God. You matchless, endless, love unrestrained. Say, Our God. every tribe sing, praising, glory, honor, and strength unto our God, unto our God. You matchless, endless, love unrestrained. This is our God. Every tribe sing, hey yo, hey yo, hey yo, ah. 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 There is no one like our God. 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 Let's declare, wala kang katulad, O Diyos. Wala kang katulad, O Diyos. No hay nadie como nuestro Dios. No hay nadie como nuestro Dios. Walang sama kanimo, O Diyos. Walang sama kanimo, O Diyos. Awan ka madama po Diyos. Awan ka madama po Diyos.
Waray ning sugat Ginoo, waray ning sugat Ginoo. Mait ka Ginoo mapo Dios, mait ka Ginoo mapo Dios. There is no one like our God. We say there is no one like our God. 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 Praise and glory, honor and strength unto our God, unto our God. Who matchless, endless, love unrestrained. This is our God, in every tribe. Say praise and glory, honor and strength unto our God, unto our God. You matchless, endless, love unrestrained. This is our God, in every tribe. Praise and glory, honor and strength unto our God. We give you glory, we give you praise. Matchless, endless, love unrestrained. This is our God, in every tribe. Sing, hey yo, hey yo, hey yo, ah. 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 Lift your voice. Hey yo, hey yo, hey yo, ah. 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 Amen. Palakpakan po natin ating Panginoon. Wala kang katulad. Yes. None like you, Lord. Wala kang katulad, Panginoon. Patuloy po nating awitan natin, Panginoon. Patuloy nating i-declare na wala pong katulad nating Diyos. Thank you, Jesus. Lord, narito, Panginoon, ang mga anak. You see the depths of our hearts, Panginoon. Lord, cleanse our hearts and make us your servant. We'll worship you. We will adore your name, Panginoon. A pure heart, that's what I long for. A heart that follows hard after thee. Sing a pure heart. A pure heart, that's what I long for. A heart that follows hard after thee. A heart that hides your word, so that sin may not come in. A heart that's undivided, but one who rules and reigns. A heart that beats compassion, that pleases you, my Lord. A sweet aroma of worship that rises through your throne. Once again, a pure heart. A pure heart, that's what I long for. A heart that follows hard after thee. A pure heart, that's what I long for. A heart that follows hard after thee. A heart that hides your word, so that sin may not come in. A heart that's undivided, the one who rules and reigns. A heart that beats compassion, that pleases you, my Lord.
a sweet aroma of worship that rises to your throne. A heart that hides your word, so that sin may not come in. A heart that's undivided, the word rules and reigns. A heart that beats compassion, that pleases you, my Lord. A sweet aroma of worship rises to your throne. That's undivided, the one who rules and reigns. A heart that beats compassion, that pleases you, my Lord. A sweet aroma of worship that rises to your throne. There is none like you. No one else can touch my heart like you do. And I could search for all eternity, Lord, and find there is none like you. Sing, there is none like you. There is none like you. No one else can touch my heart like you do. And I could search for all eternity, Lord, and find there is none like you. Mercy. Your mercy flows like a river wide, and healing comes from your hand. Suffering children are safe in your arms. There is none like you. So there is none like you. There is none like you. No one else can touch my heart like you do. I can search for all eternity. I can search for all eternity, Lord, and find there is none like you. So there is none like you, Jesus. There is none like you. There is none like you, Lord. No one else can touch my heart like you do. I could search for all eternity, Lord, and find there is none like you. We lift you high. We lift you high, higher than all others. We lift you high, higher than all else. You are great, Lord. For great are you, Lord, and worthy of all the glory and honor.
Hallelujah, hallelujah. There is none like you, Lord. There is none like you, Lord. Great is our God. Great is the Lord. Hallelujah. Yes, Lord, there is none like you, Lord. Yes, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yes, Lord. Tayo po'y manalangin. Ama naming Diyos na banal, may bigin. Marami pong salamat, Panginoon, sa umagang ito na ibinigay mo sa amin. Salamat po, O Diyos, sa iyong mayamang biyaya, sa iyong pag-ibig at kabutihan. Salamat po, Panginoon, sapagat ngayong umagay patuloy ka magpapakilala sa amin sa isang malalim at tamat Bibliang kaparaanan. Ihanda niyo po ang puso at buhay ng bawat isa, maging ang mga anak mo, O Diyos, na nasa kani-kanila mga tahanan, saan man sila naroroon. I declare, Lord, anointing, revelation, and wisdom, alive, alert, enthusiastic, Lord, to hear your word today. Patuloy kaming matuto at lumago sa pananampalataya at pagkakilala sa iyong salita. Salamat po, Panginoon, sa inaming pinagkakatiwala ang aming pananambang ito sa iyo, ang pag-aaral ng iyong salita. Thank you, Lord. We honor you, Father. We give you honor, praise, and glory in Jesus' name. Amen, amen, amen. Sige po, maupo ang lahat. Di ba umina ang battery? Ba't nawawala? Amen. Praise God. Purihin po ang Panginoon sa oras na ito, mga minamahal na magulang at kapatid. Sa lahat po ng mga kapatiran natin na ngayon ay nasa kanilang tahanan. Magandang umaga po sa ating lahat. Hallelujah. Nung nakaraang pong Sunday, pinag-aralan natin the unexpected miracle, no? Ang hindi inaasahang himala ng isang lalaking 38 taon nang may sakit ay hindi niya inaasahan na siya pala ay biglang gagaling nung oras na yon. No po? Sa John chapter 5, 1 to 15, nakita natin nung nakaraang isang linggo ay tumanggap siya ng himala na mula sa Diyos dahil pinuntahan siya mismo ng Panginoon. Noon pa man nakita na siya ng Diyos. For 38 years ay hindi siya gumagaling dahil may nauuna ng lumusong sa kanya pag nagalaw ng anghel yung tubig doon sa portico. No? Kaya po i-claim natin yung miracle ng Panginoon na anuman ang ating nararamdaman sa pisikal, sa espiritual, lahat ng yan ay pinagaling na ng Diyos. Amen. Tumanggap na tayo ng himala sa Kanya. At ngayon pong umagang ito, ngayon po ay huling linggo ng Mayo, and the Lord lead me to share with you ngayong umaga at ang nais po ng Diyos na tayo po ay patuloy na mag-aral sa Kanyang salita upang tayo ay patuloy na matuto. Amen po ba? Katulad po ng isang mag-aaral. Ang isang estudyante, kaya siya nag-aaral, pumapasok sa eskwelahan para siya ay matuto. No? At kaya tayo po ay naririto at nag-aaral ng salita ng Diyos para din tayo ay matuto at lumago sa pagkakilala sa Panginoon. Amen po ba? No? Ganon din naman, hindi lamang po kayo ang natututo, higit sa lahat, kailangan yung mangangaral ay siya rin yung unang-unang dapat natututo at tinuturuan din ng Diyos. Hindi lamang po kayong mga tagapakinig ng salita ng Diyos. Sapagat napakahalaga po ng isang mangangaral, ang kanyang itinuturo ay nakikita sa kanya. Kung nagtuturo siya ng pananampalataya, kailangan makita sa kanya na siya'y matibay sa pananampalataya. Hindi siya dapat makita na siya'y pagdating ng pagsubok, problema, dry agad, down agad, depressed. Hindi siya totoong dapat magturo ng pananampalataya. Kung ang isang mangangaral ay nagtuturo ng love, kailangan nakikita sa kanya at nadarama ang pag-ibig. Kung ang isang mangangaral ay nagtuturo ng humbleness, humility, kailangan nakikita sa kanya ang humility. Dahil kung ito'y tinuturo niya sa tao at hindi ito nakikita sa kanya, siya'y lalabas na hipokrito at hipokrita. Tama po ba? No? Kaya nga mahalaga sa isang mangangaral ang kanyang itinuturo sa mga taong tinuturuan niya, sa kanya mismo ito ay nakikita.
At marami po ngayong mga ngaral, kuminsan nagtuturo ng mga bagay na ito ay sa kanya mismo hindi nakikita yung itinuturo. Kaya mahalaga po sa isang mangangaral, nakikita sa kanya ang lahat ng mensaheng itinuturo niya sa kanya number 1 nakikita. No? Amen po ba? Praise God. Ngayon po, buksan natin ang ating mga Bible sa aklat ng Proverbs chapter 29 verses 1 to 3. Proverbs 29 verses 1 to 3. He is often rebuked and hardens his neck will suddenly be destroyed, and that without remedy. Ang taong ayaw magbago matapos mong sabihan ay hindi maliligtas. Ang hindi makinig ng payo ay mapapahamak. Verse 2, when the righteous are in authority, the people rejoice. But when a wicked man rules, the people groan. Kapag matuwid ang namamahala o namumuno, ang bayan ay nagsasaya. Ngunit tumatangis ang bayan kung ang pinuno ay masama. Verse 3, whoever loves wisdom makes his father rejoice. But a companion of harlots wasted his wealth. Ang nagpapahalaga sa karunungan ay nagbibigay galak sa magulang. No? Pagka ang isang anak ay nagpapahalaga sa pag-aaral, sa kaalaman, sa karunungan, ang anak na yon ay nagbibigay kagalakan sa kanyang parents. Ngunit ang nakikisama sa patutot, no, yung harlots, but a companion of harlots wastes his wealth. Ang nakikisama sa patutots ay nagwawaldas ng kayamanan. Ang ating topic ngayong umaga is about harlots. No? The harlots, ang patutot. No? The harlot. O sa Tagalog, patutot yung ating pong binasa. No? Sinabi nung verse 1 and 2, nakita po natin na pag pinagsabihan mo ang isang tao at hindi nakikinig, ayaw tumanggap ng payo na ilang ulit na, nakalimang ulit ka na nagbigay ng payo, at paulit-ulit sa kanyang ginagawang mali at kasalanan, hindi siya maliligtas bagkus dahil sa katigasan ng kanyang ulo at ng kanyang puso, darating ang panahon siya'y mapapahamak. At sinabi ng verse 2, ang isang leader na matuwid, ang isang leader na namumuno, na matuwid, ang mga taong nasasakupan niya ay natutuwa at nagagalak. Pero pag masama ang ruler, when the wicked rule, people mourn. No? Pag masama ang namumuno. At sinabi ng verse 3, whoever loves wisdom, ang nagmamahal sa karunungan, sa kaalaman, nagbibigay galak sa kanyang mga magulang. Ngunit ang nakikisama sa mga patutot, no, ay nagwawaldas ng kanyang ari-arian o kayamanan. Ano ba ibig sabihin ng harlot? Harlot means prostitute. No, sa Tagalog, patutot. In Tagalog. Ang harlot ay isang spirito, no, na mapang-akit. Kukunin niya ang atensyon mo. Yun yung harlot spirit. Oras mo, panahon mo, upang makuha ka niya at sirain ang buhay mo. At ganyan ang buhay ng maraming tao, maging ng ibang mga Kristiyano. No? Nangyayari po ngayon niya, mamaya alamin natin. Maraming tao ngayon ay, dahil ang spirito ng harlot ay kumikilos sa paligid, kahit saan, no? Meron niyang characteristic. What are the character of the harlots? Ano ba ang karakter ng harlots? Number 1, 4 po ito. One of the characteristics ng harlot is shameless. Shameless. Ibig sabihin ng shameless, walang kahihiyan. Di nahihiya. Wala nang kinikilala. Wala nang nirerespeto. Sa ibang salita, bastos. No? Yan po yung spirito ng shameless, spirito ng harlot. Di na siya makaintindi at kumilala kung ano ang tama at mali. No? Katulad sa loob ng tahanan, kung minsan may mga anak, hindi niya namamalayan, meron siyang spirit of shameless. No? Hindi niya na iginagalang ang kanyang magulang. Kung masagot ng bata ang mga magulang, gano'n na lamang sobrang wala ng respeto. No? May mga ganong tahanan.
sa kumpanya, sa eskwelahan, maging sa military, alam na mga military na ang kanyang pinasok bilang siya sundalo o pulis, alam niyang kumilala at magrespeto ng superior niya. No? Alam niya ang procedure, ang protocol na dapat niyang kilalanin kung sino ba yung nasa higher authority na dapat niyang kilalanin at pagpasakupan. Kaya nga, maraming tao ngayon, meron sa kanilang kalooban ng shameless spirit. No? Ito yung karakter ng harlot. Kaya ang sabi ng Jeremiah chapter 3, verse 2 and 3, tignan natin, Jeremiah chapter 3, verse 2 and 3. Look up at the hilltops. Tumingin ka raw sa tuktok ng mga burol. Any place where you have not acted like a prostitute, may lugar ba roong hindi mo dinungisan ng iyong kahalayan? You waited for lovers along the roadside, as an Arab waits for victims in the desert. You have defiled the land with your prostitution. No? Para kang babaeng nagbebenta, sabi roon. No? Verse 2, ulitin natin sa Tagalog, tumingin ka sa tuktok ng mga burol. May lugar ba roong hindi mo dinungisan ng iyong kahalayan? Para kang babaeng nagbebenta ng sarili na naghihintay ng manliligaw sa mga tabing daan. Tulad mo'y Arabong nag-aabang ng biktima sa ilang. Dahil sa mahalay mong pamumuhay, ang lupain ay nadungisan. Verse 3. That is why the rains were held back and the spring showers did not come. You even look like a prostitute. You have no shame. No? Para kang babaeng bayaran, wala ka ng kahihiyan. You even look like a prostitute. No? Sabi roon, wala ka ng kahihiyan. Dahil dito'y pinigil ko ang ulan at hindi pumata kahit sa panahon ng tagsibol. Ito po'y kinumpara ng Diyos ang Israelita sa isang babae. Pag binasa natin ang verse 1, kapag ang isang babae daw ay pinalayas at hiniwalayan ng kanyang asawa, at siya'y nag-asawa ng ibang lalaki, yung babaeng humiwalay sa asawa niyang una, hindi na siya dapat tanggapin ng unang asawa. Ang ganito'y magpaparumi daw sa lupain, subalit ikaw, Israel, kay rami mong kinasama at ngayon ibig mong magbalik sa akin. So ikinumpira ng Panginoon ang Israel. No, marami siyang kinasama, marami siyang sinambang Diyos, miwalay siya sa Panginoon na dati niyang sinasambat pinaglilingkuran, pero lumayo siya sa Panginoon at marami siyang kinasama, parang katulad ng isang babae. At ngayon nagbabalik loob siya sa Diyos, no? At sinasabi rito, itong isang karakter ng harlots, yung wala na siyang kahihiyam, no? And this is one of the devil's tactics to human. Ito yung isang taktika ng demonyo sa tao. No? Ano yun? To complete removing our shame. Yung ang alisin, yung di ba tayong tao, meron tayong sa kalooban natin na nahihiya ka, marurong kang mahiya. Pero ang demonyo, aalisin niya yung kahihiyan mo na yon, na parang wala ka ng hiya. No? Hindi ka na nahihiya. Kaya madalas kahit nahayagan na ang mga paggawa ng kamalian ay hindi na nahihiya. Halimbawa, no? May ginagawa si tatay o si anak. Kahit pa sila mag-away ng kanyang asawa, kahit para siya murahin, batuhin ng bote, ng kutsilyo, hindi na siya nahihiya. Basta magawa niya lamang yung magkakalikot sa cellphone. Kahit nakikita ng mga anak niya na nag-aaway sila, umiiyak na mga bata, no? Wala na silang kahihiyan. No? Yun ang karakter ng harlot spirit. May mga nangyayaring ganyan sa loob ng tahanan, wala nang hiya. No? Nag-aaway sa harap ng mga anak, nagbabatuhan, basta ako, 2 oras ako magkakakalikot sa cellphone ko, wala akong pakialam sa iyo. No? Ganun ang marami, kahit Kristiyano, nangyayari yan. No? At kahit araw ng linggo na pwede ka namang maupo sa bahay at makinig ng salita ng Diyos, sumamba sa Diyos, makinig ng aral ng Panginoon, hindi mo unahin ang salita ng Diyos, hindi ka na mahiya, lakwatsa ka kung saan ka nalang pupuntang maglalakbay ka, linggo-linggo, wala ka ng pakialam ng makinig ng salita ng Diyos o sumamba sa Diyos, wala na yung hiya. No? Nawawala na yung takot sa Panginoon. Yung shameless spirit, nandoon na. No? At marami ng ganito mga tao ngayon sa paligid natin. No, tignan natin yung mga nababalitaan natin nung isang araw. Isang babae, tinakas yung sasakyan ng kanyang boyfriend yata o manliligaw. Wala palang lisensya.
No? Wala nang hiya. Inaway yung traffic enforcer. No? Kung siya ay nagpakumbaba na lamang at di sana hindi na lumaki ang kaso. No? Ganito ang mundo ngayon. Shameless. Kumakalat na sa kapaligiran. Kabi-kabila yung isang pulis nung isang araw kahapon na balita. Quezon City, nilooban yung, basta meron siyang pinasok na parang palitan ba ng pera, no? Nasa CCTV siya, yun, nahuli siya, pulis pala. Buti na lang dito sa atin sa Bacoor ay natuturuan ng salita ng Diyos, ng moral values, ng my brother's keepers, ang ating mga commander dito, ng officer, pati na ang mga lahat ng kapulisan dito, maging dito po sa buong Cavite, no? Natuturuan ng ating mga kapulisan ng salita ng Diyos, ng moral values, no? Kaya nga, wala nang kahihiyan ang marami, no? Basta makagawa ka ng masama, magawa mo yung gusto mo, makakuha ka ng maraming pera, wala nang hiya ang tao. No? Ganyan ang harlot spirit, yan ang isa niyang karakter, shameless. No? Hindi na nahihiya. Hindi niya iniisip ko ano magiging kapalit ng kanyang kasalanan at kasamaang ginagawa. No? Ganyan ang maraming tao ngayon. Shameless. No? Wala nang pakialam. Kwento ng ating mga nanay, may pinaanak. No? Yung isang tatay, parang walang pakialam, no? Wala lang, basta nakatingin lang siya kung ano nangyayari. Shameless, no? Walang pakialam kung ano nangyayari sa kapaligiran. At yun namang kabila, wala rin pakialam, no? Sige, bugbugan tayo, patayan tayo, no? Ganun ang tao ngayon. Harlot spirit ay gumagalaw sa paligid, no? Nandyan siya. Yan ang karakter niya, no? Shameless. Wala nang kahihiyan, wala nang respeto sa kapitbahay, sa kapwa, no? Wala nang iginagalang. Kahit kaharap mo ay mahal mo sa buhay, no? Kung minsan ay kung makasagot ang anak, ay wala nang kwenta kung sinong kaharap niya, no? Ando na yung kabastusan, ando na yung kawalang respeto. Bakit? Dahil merong shameless harlot spirit nandoon, no? Pangalawa, painted. Ito yung karakter ng harlot. Painted. Tingnan natin, Ezekiel chapter 23, verse 39. On the very day that they sacrificed their children to their idols, they boldly came into my temple to worship. They came in and defiled my house. No? Sabi raw, sinaula nila ang aking templo nang sila'y pumasok dito, pagkatapos ihandog sa Diyos-Diyosan ang kanilang mga anak, pinatay yung mga anak sa lumang tipan. Pumasok doon sa templo para ialay sa Diyos yung kanilang anak. No? Verse 40, you sisters sent messengers to distant lands to get men. Then when they arrived, you bat yourselves, painted your eyelids, kinulayan daw yung kanyang mata, and put on your finest jewels for them. No? Paulit-ulit pa silang nagpasundo ng mga lalaki mula sa malalayong lugar o dako. Nagpaayos pa silang mabuti para sa mga iyon. Naglinis sila, nagkulay ng mata, yun, painted their eyelids, at naglagay ng mga hiyas. No? Ano po ibig sabihin nito? No? Yang nicho sa sementeryo, pag napunta tayong sementeryo, ang gaganda ng labas, pinintahan. No? Pag sinabing painted, pagkukulay o pagpipinta, no? Balat kayo, pag-iibang anyo. No? Yung sementeryo, yung mga nicho, pag pumunta tayo dyan, di ba, pinturado, ang ganda-ganda ng labas. Talagang may mga design pa, di kulay, iba't iba. May mga bahay pa, milyon-milyon ang ginastos. Pero yung nasa loob ng nicho, bulok na pala, marumi, mabaho. No? Dito sinasabi rito na darating ang takdang panahon na yung loob ng kagandahan ng labas, pero yung loob ay bulok, darating ang oras, mangangamoy at lalabas kung ano yung totoong nasa loob ng magandang kulay sa labas. Katulad ng babaeng ito. No? Sinasabi rito na nag-aabang siya o nagpadala pa siya ng mga tao para kumuha ng mga lalaki at kanilang
maganyo o madala, no? At ito namang mga babae, sabi roon, paulit-ulit pa silang nagpasundo ng mga lalaki mula sa malayong dako. At nag-aayos pa silang mabuti para sa mga iyon. Naglilinis sila, nagkukulay ng mata, naglalagay ng mga hiyas. No? Painted. Ibig sabihin nito, nagbabalat kayo. Nagbabalat ng anyo, nagbabagong anyo ang mga tao. Nag-iiba siya ng anyo. No? Parang yung, nung tayo maliit pa ako, wala na ngayon yun na yung Voltes 5. Di ba, 5 sila, tapos biglang mag-iibang anyo, magsasama-sama sila, parang magiging isa. No? Meron pang pelikulang ganyan, yung mga iba't ibang uri ng sasakyan, tapos, ano yun? Transformer, yan. No? Nagtatransform sila, nagbabagong anyo. No? Nagbabalat kayo sila, pero ang totoo, iba-iba sila. Na kahit ilang beses mo nang sabihan sila, no? Hindi pala yun ang totoo, no? Sa kanila. Kaya ang Panginoon, nais niya na tayo po, dito po sa ating church, maging kayo po na nasa iba-ibang church, no? Na ngayon ay nakikinig. Huwag po nating maganap sa atin o hayaang mangyari sa atin, no? Na tayo ay mainit ngayon, bukas makalawa, lalamig tayo, tapos iinit tayo, lalamig, iinit. Gusto ng Panginoon na tayo'y tuloy-tuloy na umiinit na naglilingkod sa Kanya. No? Kaya nga ang team natin ngayong taon na ito, do not stop, do not quit, move forward. No? Move forward tayo. Amen po ba? Amen? Gusto ng Panginoon na huwag tayong hihinto. Kasi ang kaaway yan, no? Andyan yan. Gagawa siya ng paraan. Pilit kang hahatakin pababa. Ganong ikaw ay pataas na. Paangat ka na. Nagle-level up ka na. No? Ayaw ng kaaway na ikaw ay maglingkod sa Diyos ng tuloy-tuloy. Gusto niyang hilahin ka pababa. No? At gagawa ang kaaway ng paraan para ikaw ay panghinain. Para ilayo ka sa paglilingkod sa Diyos. Na yung apoy ng iyong puso at init para maglingkod sa Panginoon, gagawa ang kaaway para ikaw ay linlangin. Kaya naman kailangan tayong maging matalino. No? Di ba ang sabi ng verse 3? Ang anak na nakakasumpong ng kaalaman, ng karunungan, nagbibigay kagalakan sa kanyang mga magulang. Pero yung nagbibigay ng panahon sa patutot ay nagwawaldas ng ari-arian ng kayamanan. Kaya nga dito po sa ating, sa J. Blue family, praise God, no? Hindi tayo dapat ma-impluensyahan ng mga unbeliever, ng mga tao sa mundo, no? Na walang relasyon sa Panginoon. Na kung ano yung ginagawa natin sa Panginoon, hayaan natin siyang magtuloy-tuloy, no? Upang yung apoy at init ng pag-ibig natin sa Diyos ay huwag mahinto. Amen po ba? No? Kasi ang kaaway talagang nandyan po yan. No? Nais ng kaaway na malayo yung puso at isipan natin, yung focus natin sa paglilingkod sa Panginoon. No? At gagawa siya ng paraan dahil ikaw ay nagmamahal sa Diyos, tayo ay nagmamahal sa Diyos, gustong-gusto ng puso natin na talagang paglingkuran at sambahin ng Panginoon, pero ang kaaway, magsasaanyo siya na akala mo tama at makadiyos, pero ang totoo, dahan-dahan kanyang ilalayo. No? Nagbabalat kayo. No? Painted. No? Parang yung nasa sementeryo nga. No? Kaya ang bawat isa po sa atin, dapat nating malaman, no? Na dito po sa ating ministry, sa ating lahat, makita natin ang isang katotohanan, no? Upang tayo hindi madry, hindi tayo manghina. Dahil mahirap isang araw, baka sa iyong pananahimik, sa iyong pagkakahimlay o pagkakahinto, at nawawala ka na sa presensya ng Panginoon, maramdaman mo isang araw, tuluyang ka nang nawala. No? But thank God, narito po tayong lahat, kahit nasa tahanan ng mga J. Blue family, ay patuloy sa pakikinig ng aral ng Diyos at pagsamba sa ating Panginoon. Amen ba? No? Amen?
Kaya ang kultura natin bilang mga tagalangit, mga anak ng Diyos, huwag tayong patatangay sa kultura ng mundo, no? Huwag tayong patatangay sa mga sinasabi, no, ng mundo, no? Naalala ko nga, 'di ba, nung panahon ng Book of Daniel, literal po talaga 'yon, no? Pinahihinto si Shadrach, Meshach, Abednego na huwag sumamba sa totoong Diyos, kundi ang sambahin yung rebultong pinagawa ni King Nebuchadnezzar. No? Chapter 3 ng Book of Daniel. No? Sa tuwing tutunog ang trompeta, hindi sila lumuluhod kasi yun ang kautusan. Pag narinig ang trompeta, lumuhod at sumamba sa Diyos ang pinagawa ni King Nebuchadnezzar. Pero yung tatlo, hindi sumusunod, hindi lumuluhod para sumamba. Nang isinumbong sila sa hari, tinanong sila, totoo ba, Shadrach, Meshach, Abednego, at hindi kayo sumusunod sa aking kautusan? Opo, mahal na hari. Alam po naming ililigtas kami ng aming Diyos. Hindi kami maaaring sumamba sa Diyos sa pinagawa niyo at iniuutos niyo. Kung hindi man kami iligtas ng aming Diyos, hindi pa rin kami sasamba. No? Grabe yung kanilang dedikasyon, handa nilang harapin ang kamatayan. Hari ang nagpapautos na sumamba sa Diyos. No? Pero hindi nila sinunod. Ang sinunod nila ay ang Diyos pa rin ang sinasamba nila. Na kahit hindi pa rin daw sila iligtas, hindi pa rin sila susunod sa hari. Literal po yun. At dahil sa sagot nila, nagalit ang hari, no, verse 16, 17, pinatapon sila doon sa pugo ng apoy. Anong nangyari? Pinuroteksyonan sila ng Diyos. Niligtas sila ng Panginoon. Kaya tanging ang Diyos lamang ang magpoprotekta sa bawat isa sa atin. No? Amen ba? Literal na apoy, hindi sila nasunog, sabi ng Bible. At nung tignan nyo ng hari, parang apat sila at anak daw ng Diyos yung isa ang ating Panginoon. Ni isang buhok hindi nasunog sa kanila at pati damit nila. Bakit? Dahil niligtas sila ng ating Diyos. No? Naging totoo sila. Alam nila ang number one protection nila ay ang ating Panginoon. Ganon din po ang bawat isa sa atin. Kaya kapag tayo talagang totoong nagtitiwala sa Diyos, nananalig sa Panginoon, handang ibigay ang buhay para wag lang mahinto ang pananalangin at pagsamba at pagpupuri sa Diyos, no? Hindi tayo dapat matakot. Pero nandun pa rin ang pagsunod natin sa ating gobyerno. Kahit nung panahon na yon, si Shadrach, Meshach, Abednego, hindi sumunod sa hari. Anong ginawa sa kanila? Pinarusahan, papatayin talaga. Pinaikot ng 7 doble yung hurnohan ng apoy, yung fire furnace. Pero hindi sila nasunog. No? Nakita ng Diyos sa kanila yung katapatan, katatagan ng pagsunod at pananampalataya sa Diyos, kaya naman niligtas sila ng Panginoon. The same sa panahon natin ito. Pag nakita ng Diyos ang ating katatagan at katapatan sa Kanya, hindi magpapabaya ang Diyos sa atin, ililigtas tayo ng Panginoon. Amen. No? Palapakan nga natin ang Panginoon. Hallelujah. Amen. Kaya nga, ang Diyos, ang number one nating susundin, ang Kanyang tinig, ang Kanyang boses. No? Kaya dito po sa atin sa ministry, no? Praise God, ang Diyos, kilala naman natin, no? Na ang Diyos ay naglalagay sa atin, kagaya ng nababanggit nga ng ating Pastor Walter, madalas mula sa salita ng Diyos, na ang Diyos ay naglagay sa atin ng pastor, Jeremiah 3:15. No? I will give you the shepherd, the pastor, who will teach you, no, the knowledge and understanding. Tinuturuan tayo na matuto tayong umunawa, no, at nang magkaroon tayo ng kaalaman, bigyan tayo ng tamang direksyon kung ano ang tama ayon sa ating Panginoon. No? Naalala ko nga yung tayo nagbubukas dyan ng church dyan sa Sagana. Pinayuhan ni pastor natin yung kabataan doon. Kinakausap siya nung taga-barangay. Sumasagot siya, tama naman. No? Pero sinabihan siya ni Pastor Walter, bro, ganito. Sa susunod, pag may magtatanong sa isa barangay, kahit sino dyan sa gobyerno sa barangay, sabi mo, ay sir, wala po ako sa posisyon, no, na sagutin po ka ang tanong nyo. Ipaalam ko po doon sa aming head pastor, sa aming leader, yung tanong nyo. Ayun, tama naman. Ayun, natuto siya. No? Kasi pag nagkamali siya ron ng sagot, baka ma-stuck tayo doon ng gawain. No, nung bago-bago tayo nagbubukas. So ganun nga ang nangyari. Pag may mga tanong sa kanya, yung barangay,
no, sinasabi niya ay ipaalam ko po doon sa aming namumuno, sa aming leader, sa aming head, yung inyo pong tanong. Wala po ako sa posisyon at sila po ang sasagot diyan. Sige po, ipararating ko. Di natuto yung kabataan, no? Tama, ganun po, no? So kaya para hindi siya magkamali, nalaman niya yung tamang dapat niya hakbangan, tamang proseso, para nang sa ganon, maging maayos yung kanyang ginagawa bilang isang kabataan natin doon sa gawain na binuksan ng mga oras na iyon. No? So kaya nga, mga kapatid, mga magulang, sa panahon na ito, kailangan po tayo nag-iingat, no? Sa mga naririnig, sa mga pinapakinggan, dahil marami ngayong mga mangangaral sa lumalabas sa YouTube, sa FB, galing sa iba't ibang bansa na nagtuturo, no? Minsan may mga maling mangangaral na hindi mo alam sa pakikinig mo na ililigaw ka na pala sa pananampalataya. Kahit nga dito sa atin, may isang mangangaral tinuturo na wala na raw impyerno, no? Wala na raw impyerno, no? At hindi na kailangan daw magsisi ng kasalanan dahil pinatawad na tayo ng Panginoon sa krus, no? May mga ganung pangangaral ngayon. Kaya mahalaga na tulad ng sabi ko sa inyo kanina, kailangan ng isang mangangaral, nakikita sa kanya mismo, yung itinuturo niya ay nakikita sa buhay niya. Baka turo siya ng turo ng ganung bagay, tapos sa kanya hindi naman nakikita, no? Ilalabas siyang hipokrito o false prophet o false teacher. No? Kaya nga, beware of false prophets which come to you in sheep clothing, but inwardly they are ravening wolves. No? Matthew chapter 7, verse 15, 16 to 18. You shall know them by their fruits. Makikilala daw natin sila sa bunga nila, sa buhay. Do men gather grapes of thorns or figs of thistle? Even so, every good tree bringeth forth good fruit, but a corrupt tree bringeth forth evil fruit. A good tree cannot bring forth evil fruit, neither can a corrupt tree bring forth good fruit. No? Pinag-iingat po tayo. At dahil nakikilala ang isang mabuting mangangaral sa uri ng kanyang buhay, dahil hindi raw pwedeng magbunga ng mabuting bunga ang punong kahoy, kung ang puno ay masama, hindi siya pwedeng magbunga ng mabuti. Yung mabuting punong kahoy, nagbubunga lamang siya ng mabuti. No? Kaya kung ano yung puno, siya yung bunga. No? Mabuti ang bunga ng mabuting puno, subalit masama ang bunga ng masamang puno. Hindi maaaring mamunga ng masama ang mabuting puno, at hindi maaaring mamunga ng mabuti ang masamang puno. So kaya, praise God, mga kapatid, mga magulang, saan man po kayo naroroon na church, na nakakabilang po kayo, kahit dito po sa amin, no? Dapat po nating maintindihan at malaman, no, na tayo po na mga miyembro ng iba't iba nating kinaanibang simbahan na local church, no, pinag-iingat po tayo ng Panginoon. Dahil po sa mundong ito, napakaraming tinig, napakaraming boses, maraming mga nangangaral, no? Kaya wala tayong dapat ibang pangaralan o pakinggan na mangangaral, number 1, doon sa church na nakabilong ka. Dahil kilala mo yung nagtuturo sa iyo personally, no? At kung meron kang mga tanong, kung meron kang mga bagay-bagay sa buhay mo na kailangan mong malaman, lalo ito sa spiritual, siyempre ang sasanggunin mo muna yung iyong pastor, no? Dahil siguradong hindi ka niyan ilalayo sa Panginoon. Pero pagka ang narinig mo ay mga tinig sa labas at hindi ang iyong pastol, baka unti-unti kang mawala at isang araw maramdaman mo wala ka na pala sa gawain, no? Kaya importante po na sa loob ng church na yung kinabibilangan, no, number 1 nating sinasangguni, no, ay ang ating Panginoon. Siyempre, ang salita niya at yung nakakasakop sa atin. Ayan. Kaya nga, thank God, no, walang nawawala sa atin. Narito pa rin po tayong lahat. Amen po ba? Palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah. So, yan yung isang ng harlot, ng spirit, yung painted, nagbabalat kayo, no? Nakala mo sa Diyos, pero yung pala, unti-unti, mali na, nilalayo ka na pala sa Panginoon. Pangatlo, enticing. Enticing. Sa Tagalog, mapang-akit. Nakakaakit, aakiting kanyan. No? Ano ang sabi ng Kawikaan 9:14 to 18? Lagi siyang naroon sa pinto ng kanyang bahay
o sa lantad na bahagi ng lansangan nitong bayan. Bawat taong nagdaraan na kanyang masulyapan ay pilit na tatawagin at kanyang aanyayahan. Lapit dito kayong lahat na kulang sa kaalaman. Kanya namang sinasabi sa mga mangmang, tubig na ninakaw ay ubod ng tamis. Tinapay na nakaw, masarap na labis. Hindi alam ng biktimang wakas niya'y kamatayan. At lahat ng pumasok dooy naroon na sa libingan. No? Anong sabi diyan? No? The seats at the door of the house on a seat at the highest point of the city, calling out those who pass by, who go straight on their way. Let all who are simple come to my house. To those who have no sense, she says, stolen water is sweet. Food eaten in secret is delicious. But little do they know that the dead are dead, there that their guests are deep in the realm of the dead. Ito po ay isang paraan, no, ni Satanas para mahulog ang tao sa pagkakasala. Ang isang tao ay aakitin ka ng kaaway sa mga bagay-bagay na halos, no, di mo matanggihan, no? Yung pang-aakit, yung enticing ng kalaban. Aakitin ka niya, no? Sa mga bagay na hindi mo namamalayan na huhuk ka na pala doon. Ano yung bagay na yon? Sa panahon na ito, nakikita natin napakalakas ng impluensya ng social media, no? Ang lakas. Yung gadget, no? Ang gadget ay malaking naidudulot na mabuti sa tao niyan. Sa trabaho, sa pag-aaral, no? Pero ano nangyayari sa karamihan, nauubos na yung 3 oras, 5 oras, doon nga yung kalalaro, no? Yung mga games, yung mga tok-tok, no? Ano ba yung mga tok-tok dyan? TikTok. O yun. Tok-tok, TikTok, no? Maraming naggagaganin dyan. Nauubos yung panahon, no? Hindi niya alam, naaakit na pala siya noon. Nahuhuk na siya roon, no? At yun ay isang karakter ng harlot spirit na marami ngayon ay nainganyo na rito, na nahuk ng isipan at puso. Naubos na yung maghapon niya na nakaupo doon sa mga kung anong ginagawa o laro doon sa cellphone. Ang cellphone ay turn natin. No? Gamitin natin yan para sa kaluwalhatian ng Panginoon. Lagyan natin ng mga song ng praise and worship. No? Ng mga Bible, di ba? Na i-upload dyan. No? So itong gawa ng kaaway, ang mang-akit. Ilayo ka sa pagbabasa ng salita ng Diyos. No? Kaya nga, gawin natin na i-turn natin yung gadget na yan into good. No? Lagyan natin ng mga salita ng Diyos. Kahit nasa opisina tayo, sa bus, saan man tayo naroon, nakapagbabasa tayo ng Bible. Pwede tayong magbasa. No? At ito ang gawa ng kaaway, ang mang-akit. No? At yan ay espiritu ng harlot. Ano sabi ng Roma 12:2? Be not conformed to the pattern of this world, but be transformed by the renewing of your mind. Huwag na tayong umayon sa pattern ng mundo, no? Kundi mabago raw ang isip natin. Paano mababago isip? Through the Word of God. Itanim ito sa puso at isipan, ang salita ng Diyos. Para pagdating ng trials and testing, alam natin yung gagawin natin. No? Alam natin ang gagawin natin. Hindi tayo mahuk, hindi tayo maakit. At ito ngayon ang nangyayari sa mundo. No, yung harlot spirit, no, maraming mapang-akit ang mundo ngayon na hindi mo alam ay nadadala ka na sa mga nangyayari sa kapaligiran, no? Yung mga bali-balita, yung mga nakikita natin sa paligid, no? Imbis na ang isipan at puso natin ma-focus sa Panginoon, sa salita niya, nawala na, natakpan na, no? Kaya nga sabi ni David, naisin ko pang pumasok sa bahay ng Diyos, sa templo ng Diyos, no? Upang sa ganon, maramdaman ko ang presensya ng Diyos, ang kanyang kapangyarihan. Kaya nga sabi ng Psalms 23 verse 6, surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I will dwell in the house of the Lord forever and ever. Gusto niya mang manahan sa bahay ng Diyos magpakilanman, no?
Dahil ang kabutihan at biyaya ng Diyos ay patuloy niyang nararanasan. Kaya tayo po mga anak ng Diyos, no? Huwag tayong paakip sa sistema ng mundo. Nagsisimula na ngayon ng one world government, no? National ID. Sinisimula na isang ID na lang, no? At meron na papalabas sa FB, no? May mga maliliit na bakal, kung ano man yun, dinidikit dito sa baraso. Ewan natin, bagay talagang nakabidyo dinidikit dito Pinakita na siya ay tinurukan, yung pala, pero dito naman sa atin, hindi naman maaring ganon. Sa ibang bansa, nilagyan ng maliliit na bakal, dumikit, may microchip daw, no? Tatak na raw yun ng 666, hindi alam ng mga tinurukan sa iba-ibang bansa. Pero dito sa atin, hindi naman marahil ganon, no? So kaya nangyayari na po ngayon ang mga sign na talagang si Lord ay malapit nang dumating, no? Kaya naman tayo mga anak ng Diyos, huwag tayong paakit sa mali at sistema ng mundo, no? Magpatuloy tayo na naglilingkod, ginagampanan kung ano ang nais ng Diyos gawin natin sa buhay na ito. Amen po ba? No? Amen? So enticing, no? Andyan na mapang-akit na harlot spirit na katangian niya, no? Maraming aakiting kanya para malayo ang focus mo, no, sa ginagawa mo sa Panginoon. Guguluhin niya ang attention mo, ilalayo niya yung attention mo, no, sa paglilingkod sa Diyos hanggang isang araw mamalayan mo, no, na-dray ka na, nawala ka na, ganong masaya ka sa ginagawa mo para sa Panginoon, no? So yan ang karakter ng harlot. Pang-apat, ito na yung last natin. Roaming streets. Roaming streets, kahit saan, naroon siya. No? Gumagala, nag-iikot sa mga sityo. Pero greater is Jesus that is in us. Sabi ng mga awit natin kanina, our God is greater. No? Wala siyang katulad, dakila ang Panginoon. Pero ang Espiritu na ito, nandyan din siya. Kaya ang sabi ng Kawikaan 7:10, chapter 7 verse 10, and behold, there met him a woman with the attire of an harlot, no? Mapang-akit, and subtle of heart, magdarayang puso, no? Ang babaeng sa kanya'y sumalubong sa pintuan, mapang-akit, mapanlinlang sa masagwang kasuotan, no? Nandyan siya yung harlot spirit. Umiikot. Verse 11 and 12, she was loud and rebellious. Her feet would not stay at home. At times, she was outside. At times, in the open square. Wait at every corner. No? Maingay ang kanyang boses. Kilos niya ay maharot. Di matigil sa tahanan. Di mapigil sa paglibot. Ngayoy sa lansangan. Maya-mayay sa liwasan. Walang ano-ano'y sa panulukan. Doon siya nag-aabang. Yung harlot spirit. No? Yung karakter, ito yung karakter niya, umiikot siya, naghahanap siya ng kanyang masisila. Di ba, sabi ng 1 Peter 5:8, the devil is like a roaring lion, seeking whom may devour. Nandyan siya, nag-iikot, no? Naghahanap ng masisila. No? Kaya, kailangan tayo magpakaingat, dahil kahit saan nga, nandyan siya, no? Nagro-roaming siya, naghahanap siya ng mabibiktima niya, no? Kaya huwag tayong magpapakapakan, kampante sa ating mga kinalalagyan. Lagi nating bantayan ang ating mga puso. No? Bantayan natin ang puso natin. Sabi ng awit natin kanila, a pure heart, that's what I long for. Pusong dalisay ang nais ko. No? Kabi-kabila, nandyan ang gawa ng kalaban. No? Kaya huwag tayong padadaya. No? Ingatan natin ang ating mga puso. Bakit ang puso ang iingatan? Dahil ito raw yung pinakamagdaraya. Magdaraya puso no? Di ba sabi ng Jeremiah, chapter 17, verse 9, the heart is deceitful above all things. Ang puso ang pinakamagdaraya sa lahat ng bagay. Sino daw nakakaunawa nito? Kaya nga, ito yung lagi nating dapat bantayan. No?
Dahil ang paligid, nandyan yan ang kalaban, umiikot. No? Nakita natin ng kahit may pandemic, nandyan ang mga sabungan, sugalan, no? Inuman, pati na drugs. No? Grabe. No? Kaya ang pumapasok sa mga ganitong uri ng kasalanan at bisyo, minsan mahirap na sila makaalis, lalo yung drugs. No? Hahanap-hanapin mo siya, nahook ka na. No? Hindi ka na makaalis, parang angkla ng barko. Hanggat hindi mo naaalis yung angkla ng barko, hindi siya uusad. No? Mananatili siya naka-stuck doon. Kasi naka-ankle. Ganyan na maraming tao, nahook na siya. Hirap na siya makakalas. No? Kaya ang pinababantayan ng Panginoon sa atin yung ating mga puso. No? Kapag alam natin na nakakapasok ang espiritu ng kalaban, no? Mag-pray tayo, Lord, hindi ito ang gusto ko. Panginoon, nais ko sa iyo ay gamitin mo ako, nais ko maglingkod, isang pusong dalisay ang likain mo sa akin, Panginoon. No? No one can escape in the spirit of harlots. Walang makakatakas dyan, nandyan nga yan eh. No? Kaya kung nabibiktima ka man ng ganitong espiritu, gusto niyang sirain ang relasyon mo sa Diyos, no? Ang paglilingkod mo sa Panginoon, huwag tayong paakay, huwag tayong gamitan natin ng wisdom na galing sa Panginoon. Lord, hindi ito ang kalooban mo. Gusto mo sa akin ay naglilingkod ako sa iyo. Gusto mo sa akin nag-aapoy sa pag-ibig sa iyo, Panginoon, dahil doon ang espiritu ko ay masaya, maligaya ko, Panginoon. Dahil pag nawala ka doon sa ginagawa mo, mawawala rin yung joy. Hindi ka na magiging masaya. Kasi buhay na natin yun eh. No? Di ba yung isda, alisin mo sa tubig. Ano mangyayari sa isda? No? Mamatay. Kasi buhay niya yun eh. No? Nang lumangoy. No? Yun yung glory niya pag lumalangoy siya. Yung ibon, habang lumilipad, yun yung glory niya, buhay niya maglilipad. No? Yung agila, no? Buhay niya na, yung lumipad doon sa bundok. No? Doon siya lagi, sa kabundukan, sa pinakamataas. Yung mga manok at sisiw, dito yan, sa lupa lamang yan. No? Kaya tayo po na naglilingkod sa Panginoon, ano man ay pinapagawa ng Diyos sa atin, gawin natin para sa Diyos. No? Kung ano yung instruction ng Panginoon sa atin, hindi ng tao. Kung ano yung instruction ng Diyos, binabasa sa ating mga pastor, ibinaba naman sa atin, no? Doon tayo. No? Kasi tiyak, hindi tayo malalayo kay Lord. Amen ba? No? Kaya kung sa inyo ay mayroong shameless, baka parang nawawala na yung hiya, no? Kayo po nasa inyo inyong tahanan, yung mga taga-ibang church, no? Baka sa sarili nyo hindi na kayo nahihiya, no? Wala nang kahiya ng ginagawa nyo, wala na kayo respeto sa inyong mga pastor, sa inyong simbahan, sa inyong magulang, yung mga anak na nakikinig ngayon, yung mga kabataan, no? Andyan ng harlot spirit pala sa inyo, hindi nyo alam, no? Hindi ka na nahihiya sa ginagawa mo, lantaran na kung ikaw ay sumagot sa iyong magulang, no? Nawawala na yung paggalang, no? Ando na yung kabastusan. That is harlot spirit. Enticing, naaakit ka na masasamang gawa ng maling gawain. Ngayon ang panahon para nais ng Diyos na ikaw ay magsisi sa iyong kasalanan. No? Magbalik loob sa Diyos. Dahil pag hindi ka nakinig, matapos kang ilang beses sabihan, mapapahama ka, kapatid, kaibigan. No? Painted. Nandiyan ba sa iyan yung ikaw ay nagbabalat kayo? No? Hindi ka magpakatotoo. No? Ayaw mo harapin yung katotohanan na ang totoo'y mahal ka ng Diyos. Ayaw ng Diyos na malubmo ka sa kasalanan, sa maling ginagawa. No? Ang katotohanan ay ito. Masakit man ang katotohanan, pero ito ang magpapalaya sa atin pag tinanggap natin ang katotohanan. No? Na ang kalooban ng Diyos, mahalin mo siya, paglingkuran mo siya. No? Irespeto mo ang magulang mo, igalang mo siya at sundin, dahil yun ang kalooban ng Diyos ayon sa kanyang salita. Dahil pag hindi mo ginawa ito, mananatili sa iyo ang harlot spirit. Dahil umiikot lamang siya dyan sa paligid, roaming street siya. No? Nandyan lamang siya. Siya ay nagtatagumpay sa mga taong may matigas ang puso at matigas ang kalooban. Pero sa mga taong mababa ang kalooban, na-realize niyang mali yung kanyang ginawa, doon muli umaangat siya at inaangat ng Diyos.
Kapatid, kaibigan, ayaw ng Diyos na manatili ka for how many months or year na ikaw ay lugmok, na ikaw ay maaring inakusahan ng mali, na hindi mo ginawa. Alam ng Diyos ang laman ng iyong puso. Sinabi nga ng salita ng Diyos, ang mga nagpapakumbaba kay Lord, tinataas niya yan. Pero yung mga palalo't mapagmataas, ibinabaksak ng Diyos. Kapatid, kaibigan ko, alam mo sa sarili mo, andyan yung shameless, andyan ang enticing, no? Naakit ka na maling paniniwala, naakit ka na mga salitang hindi nakaangkop sa salita ng Diyos, painted na nandyan ang pagbabalat kayo, nilililang ka ng kaaway, no? Nais ng Diyos na magkaroon ka ng isang bagong puso. Isang pusong tapat, isang pusong dalisay. Kaya ang sabi ng awit natin kanina, Lord, pure heart, that's what I long for. Yun ang hangarin natin kasi nga puso ang pinakamagdaraya sa lahat eh. Siya ang sumisiyasat nito at nagbibigay ng reward sa mga taong malapit sa Kanya. No? Jeremiah chapter 17 verse 9 and 10. The heart is deceitful above all things. Yan daw ang pinakamagdaraya. Who can know it? No? Desperately wicked. Who really knows how bad it is? But sabi niya, the Lord searches all hearts. Nasisiyasat niya lahat ng laman ng puso natin. And examine secret motives. No? Siya nakakaalam ng sikreto ng motibo ng puso. I give all people their due rewards. Siya magbibigay ng rewards. No? According to what their actions deserve. Kaya yung mga ginawa natin, si Lord ang magbibigay ng reward dyan. Kaya mga kapatid, mga magulang, ngayong umaga na ito, tulad ng awit natin kanina, Lord, a pure heart, that's what I long for. Yun ang hangarin natin, Lord, sa ating Panginoon. Sige po, tayo po'y umawit kay Lord, katulad ng inawit natin kanina. Natawag ko ang music natin. Kayo po mga nasa tahanan, nandyan ba sa inyong tahanan ng harlot? Karakter niya sa inyong mga anak, sa inyong opisina, sa paligid ng inyong tahanan, o maaaring nasa inyong pong buhay. Kapatid, kaibigan, no? Kung ikaw ay naaakit ng kasalanan, naaakit ng bisyo, ang harlot spirit nandiyan. Pero siya'y makakalayo sa iyo sa sandaling nagbalik loob tayo sa Panginoon. Sa sandaling ang puso natin naghangad ng kalinisan at kadalisayan sa Diyos. Awitin natin sa oras na ito bago tayo mag-pray. A pure heart, that's what I long for, Lord. Pure heart, that's what I long for. A heart that follows hard after thee. A pure heart, that's what I long for. A heart that follows hard after thee. A heart that hides your word, so that sin will not come in. Yes, Lord. A heart that's undivided. Amen. The one who rules and reigns. A heart that needs compassion, that pleases you, my Lord. A sweet aroma of worship that rises to your throne. Pusong dalisay, Pusong dalisay ang aking nais. Ang aking nais. Nalikhain mo, O Diyos, Likhain para sa mo, akin. Diyos, para sa akin. Pusong dalisay, Pusong dalisay. ang aking nais. Ang aking nais. Nalikhain mo, O Diyos, Likhain para mo, sa akin. Diyos, para sa akin. Isang pusong tapat,
Isang pusong tapat na sa'yo'y na nagmamahal. sa'yo'y nagmamahal. Isang pusong sa'yo'y Isang puso walang alinlangan. walang alinlangan. Isang pusong Isang tinitipon pusong na itinitipon ika'y na parangalan. ika'y parangalan. Handog ko'y pagpupuri. Ako'y pagpupuri Sa'yo lamang, Jesus. lamang. Isang pusong tapat. Yes, Lord. Amen. Isang pusong tapat na sa'yo'y nagmamahal. Isang pusong sa'yo'y walang alinlangan. Isang pusong sa'yo. Isang pusong itinitipon Ika'y na parangalan. ika'y parangalan. Handog ko'y pagpupuri. Ako'y pagpupuri Sa'yo lamang. sa'yo lamang. Handog ko'y pagpupuri. Handog ko'y pagpupuri sa'yo lamang, Jesus. Abang lahat po na kayo ko nakapikit, maging kayo pong nasa inyong mga tahanan, mga kapatid, magulang. Kung kayo man po'y nagsisimba sa iba-ibang church, na hindi po kayo nakakapunta sa inyong church at ngayon nakakapanood po kayo, nakakapakinig sa oras na ito, sumunod po tayong lahat sa maiksing panalangin na ito. Hangarin natin ang isang pusong tapat at dalisay sa Panginoon. Sabihin po natin ang panalangin na ito, Amang Diyos na nasa langit, sa pangalan po ng aming Panginoong Yesus, marami pong salamat sa iyong mga salita na aking narinig, na nagbigay gabay sa akin, liwanag ng aking isipan at puso, na sa mundong ito, may harlot spirit na gumagalat kumikilos. Huwag mong hayaan, Panginoon, na maganap ito't mangyari sa buhay ko, sa loob ng aming tahanan. Bagkus, Panginoon, simula po sa akin, na makita mo, Panginoon, ang pagrespeto sa mga nararapat igalang. Salamat, Panginoon, narito ako, handang makinig sa iyo, handang sumunod sa iyo. Nagpapakumbaba ako, Panginoon, muling nagsusuko ng buhay sa iyo. Salamat sa pag-ibig mo sa akin. Lumikha ka ng bagong puso sa akin, Panginoon. Pusong mapagpakumbaba, pusong marunong kumilala ng mabuti, ng tama. Salamat po, Panginoon. Handa po akong magpasakop sa iyo, sa mga taong itinilaga mo sa akin para ako'y bantayan at pangalagaan. Maging sa aking mahal sa buhay, matutunan kong igalang, maging sa aking mga magulang. Salamat po, Panginoon. Narito po ako, handang maglingkod sa iyo, handang sumunod sa iyo. Salamat, Panginoon, sa paalala mo sa akin, sa pagtutuwid mo po sa akin, sa bagong puso, tapat na puso, na tinatanggap ko na sa iyo ngayon. Salamat, Panginoon. Amen. Isang pusong tapat. Isang pusong tapat na sa'yo'y nagmamahal. Isang pusong sa'yo'y walang alinlangan. Isang pusong itinitibok na ika'y parangalan. Tukoy pagpupuri Sa'yo lamang. sa'yo lamang. Isang pusong tapat. Sabihin natin muli sa Panginoon, Lord, Isang pusong tapat na sa'yo'y nagmamahal. sa'yo'y nagmamahal. Isang pusong sa'yo'y walang alinlangan. Pusong sa'yo'y walang alinlangan. Isang pusong sa'yo, Isang tinitibok, pusong na itinitibok ika'y parangalan. ika'y parangalan. Handog ko'y pagpupuri Ako'y pagpupuri sa'yo lamang. sa'yo
Panginoon, marami pong salamat. Nagturo ko sa amin ng isang mensahe na matuto po kami, Panginoon, kumilala ng mga bagay-bagay ng mabuti at tama, at huwag kaming malayo sa iyo, at huwag kaming maakay ng harlot karakter na ito, Panginoon. Lord, pinagpala mo kami ng iyong salita ngayong umaga. Lord, salamat sa kaliwanagan, katotohanan ng iyong salita. I pray, Lord, na ang bawat isa na nasa kanilang tahanan at mangging ang ilang kapatiran dito, kami pong lahat ay tinuruan mo na ma-i-apply namin, ma-practice namin ang mga salita mo sa buhay namin, at kami magtagumpay. Sa iyong karangalan, sa iyong papuri, Ama, pasasalamat sa pangalan ng aming Panginoong Yesus. Amen, amen. Palapakan po natin ang ating Panginoon. Amen, amen. Sige po, maupo ang lahat. At tayo po ay dumako sa isang mahalagang gawain ng Panginoon. Pangunahan tayo ng ating pastor ng Sagana, Pastor Joseph. Amen. Isang mapagpalang umaga po sa bawat isa. Tayo po ay dadako sa pagbibigay. Katulad nga po ng ating inawit, isang pusong tapat. Kapag po ikaw ay nagbibigay, dapat po galing sa puso. Amen. Buksan po natin ang ating Bible sa Kawikaan 3, verse 5 po to 7. Ang sabi po dito, kay Yahweh ka magtiwala buong puso. Ito po, buong puso. Katulad po ng inawit natin kanina, isang pusong tapat. At sa pagbibigay po, ang pairalin po natin ay yung pusong tapat. Amen? Ang sabi po dito, kay Yahweh ka magtiwala buong puso at lubusan. At huwag kang manangan sa sariling karunungan. Verse 6, sa lahat ng iyong gagawin o sa iyong pong pagbibigay, siya nga'y alalahanin upang ikay patnubayan sa iyong tatahakin. Para po daw tayo ay patnubayan sa lahat ng ating kinikita, sa ating trabaho, patnubayan ka po ng Diyos dyan. Anong kailangan po? Kay Yahweh ka magtiwala. Ang po sabi sa 7, huwag mong ipagyabang ang iyong nalalaman. Igalang mo't sundin si Yahweh at lumayo ka sa kasamaan. Yun nga po, sa pagbibigay po natin, huwag pong isiping malulugi ka. Amen? Dahil tandaan po natin, ang Diyos po ang unang nagbigay. Binigyan niya kanyang puso sa pamamagitan ng kanyang anak. Tandaan po natin, sa Genesis po, kumuha ang Diyos ng putik at hinulmang tao. Nag-anyong tao nga po, si Adan. At para po magkaroon si Adan ng buhay, ano pong ginawa ng Diyos? Hiningahan niya si Adan. Kaya nagkaroon ng buhay, nagkaroon ng lakas, kaya po siya nakakapagtrabaho, kaya niya po nagagampanan ang maghapon niyang gawain dahil sa lakas na ibinigay ng Diyos sa kanyang buhay. Ganon din po sa atin. Ang buhay mo, kaya ka po nakakagawa sa maghapon, kaya ka po nakakapagtrabaho, kaya ka po may kaalaman sa iyong trabaho dahil po ibigay iyan ng Diyos. Ang sabi nga po ni Job, hubad akong lumabas, hubad din akong babalik. Siya ang nagbibigay, siya ang bumabawi. Purihin ng Diyos. Yun po yung sabi ni Job. 3 karakter po ng Diyos kung bakit ka magbibigay sa Kanya. Una, God is faithful. Kahit ikaw hindi tapat, ang Diyos po, tapat pa rin. Yung salitang tapat po, balibalik ta rin mo man yan, tapat pa rin siya. Ganun po ang Diyos. Kahit minsan hindi tayo tapat, pinapahinga ka pa rin ng Diyos. Nakakapagtrabaho ka pa rin sa maghapon. Nagagawa mo pa rin yung mga gawaing bahay mo. Ganun po, katapat ang Diyos. Kaya nga po sa ating buhay, huwag mong isiping pag nagbigay ka, lugi ka. Sa tunay po na Kristiyano, katulad ng ating kinanta kanina, ang Diyos po ay kailangan natin magkaroon ng pusong dalisay. At pairalin mo po yung puso mo sa pagbibigay. Ang totoo, hindi po kailangan ng Diyos ng pera natin, ng pera mo. Ang kailangan niya, yung puso mong masunurin. Amen? Dahil po sabi sa Biblia, sa Malakay 3:10, alam naman po natin ito. Bubuksan ng Diyos ang langit kapag ikay nagbibigay ng tama. Yung ibinibigay mo para sa Diyos, yung laman ng puso mo. Amen? Ano po yung Una, God is faithful. Napakatapat po ng Diyos. Kahit minsan ang tao hindi tapat, ang Diyos still tapat pa rin siya. Amen? Sabi nga po sa 2 Timoteo 2:3, if we are faithless, He remain faithful.
For He cannot deny Himself. Di ba? Kahit hindi nga po tayo tapat, tapat pa rin ng Diyos. Kasi pinapahinga ka pa rin niya. Amen? Dahil katulad po ng sinabi ko kanina, si Adan nagkaroon ng buhay, nakagawa sa maghapon, trabaho, nagampanan niya ang kanyang ginagawa kasi yung hininga ng Diyos nasa kanya. Ganon din po sa'yo, yung hininga mo ngayon, yan po'y hininga ng Diyos. Ang sabi ni Job, ulitin ko po, ubad akong lumabas, ubad din akong babalik. Diba? Siya ang nagbibigay, siya ang bumabawi, purihin ng Diyos. Ano pong sabi sa awit, 33 verse 4, si Yahweh ay tapat sa kanyang salita at mahaasahan ang kanyang ginawa. Amen? Anong ginawa niya? Binigyan kanya ng buhay na walang hanggan. Kahit nandito ka pa sa lupa, sigurado na po yung buhay na walang hanggan mo sa pamamagitan ng ating Panginoong Jesucristo. Siya po ay tapat. Tandaan po natin yan, mga magulang, mga kapatid. At hindi mo po mahihigitan ang Diyos sa pagbibigay. Amen? Anong pa pong pangalawa ng karakter ng Diyos? God is good. Kahit hindi tayo good, ang Diyos good pa rin. Di ba? Ganun po kabuti ang ating Panginoon. Di ba? Ang sabi po sa Psalms 107 verse 1, give thanks to the Lord, o give tithes to the Lord. For He is good. His love endures forever. Di ba? Give thanks to the Lord. O give tithes to the Lord. Give offerings to the Lord. Dahil ang kanyang pag-ibig ay endures forever. Magpakailanman mananatili. Kahit hindi ka good, sasabihin ko na po sa'yo, mabuti pa rin ang Diyos sa buhay mo. Amen? Ang pangatlo po, 3 bagay lang po. God is powerful. Napakamakapangyarihan po ng Diyos. Wala ka pong maililihim sa Diyos. Lahat po ng mga bagay na hindi mo kaya-kaya ng Diyos. Amen? Lahat po ng mga bagay na hindi mo inaasahan, bibigay sa iyo ng Diyos. Maging matapat ka lang sa Diyos. At sinasabi ko nga po, kapag ang puso mo ay tama sa ating Panginoon, gaganapin niya ang laman ng iyong puso. Amen? Ano pong sabi? Last verse na po. Isaiah 55 verse 9, kung paano ang langit ay mas mataas kaysa sa lupa, ang aking kaparaanan ay higit kaysa sa iyong kaparaanan. At ang aking kaisipan ay hindi umaabot ng iyong kaisipan. Kung ang kaisipan mo po, mababa lang, ang Diyos po nasa langit. Di ba? Dito lang po tayo sa lupa, nakatungtong, pero ang Diyos natin nasa langit. Kaya nga daw ang sabi dito, ang kapamaraanan niya ay hindi natin kapamaraanan. Dahil ang kapamaraanan ng tao ay may limitasyon lang, pero ang kapamaraanan ng Diyos ay higit sa iyong inaasahan. Ganun po ang Diyos. Una, ano ang Diyos? God is faithful. Pangalawa, God is good. At pangatlo, God is powerful. Yan po ang katangian ng Diyos. At kapag po ikay nagbigay, tiyakin mo sa iyong puso na ang Diyos ang bibigyan mo. Na ang Diyos ang magre-reward sa'yo. Na ang Diyos, alam na alam niya ang laman ng puso mo. Alam na alam niya ang pangangailangan mo. Alam na alam niya kung anong kapasidad mo. Dahil ang Diyos, hindi natin mahihigitan. Bakit? Katulad po, ulitin ko na sinabi ko kanina, ang hininga natin ay galing sa Diyos. Ang lakas natin ay galing sa Diyos. Kaya ka nakakapagtrabaho sa iyong trabaho, kaya ka nakakagawa sa maghapon, dahil yan ay sa Diyos lahat. Ang Diyos po ang unang nagbigay, purihin ng Diyos. Tayo po ay manalangin. Ama namin Diyos na banal, sa pangalan ng aming Panginoong Hesus, Lord, salamat sa umagang ito. Nandito po ang aming mga kaloob, o ikapo. Lord, buksan mo po ang langit, Panginoon. Ibuhos mo po ang masagana mong pagpapala sa buhay ng bawat isa. Tunay nga, O Diyos, maging malapit ka pa sa bawat isa na kung paano na ikaw ay naging malapit sa amin, Panginoon, nang higit pa, Panginoon, at sa kasalukuyan ngayon. Lord, salamat. Muli, pagpalain mo ang bawat isang magbibigay sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Who am I that the Lord of all the earth would care to know my name, would care to feel my hurt? Who am I, the bright and morning star, who choose to light the way for my ever-wandering heart? Not because of who I am, but because of what
the voice that calmed the sea, call out through the rain, calm the storm in me. Not because of who I am, but because of what you've done. Not because of what I've done, but because of who you are. I am a flower quickly fading, in a day gone tomorrow, a wave tossed in the ocean, a vapor in the wind. Still you hear me when I'm calling. Lord, you catch me when I'm falling, and you told me who I am. I am yours, whom shall I fear? Whom shall I fear? 'Cause I am yours, I am yours. Whom shall I fear? Whom shall I fear? 'Cause I am yours, I am yours. Amen. Praise God. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Amen. Purihin po ang Panginoon. Next Sunday po ay first Sunday na ng June. At magkakaroon po tayo ng Holy Communion. So, patuloy natin ipanalangin na ang paghupa ng tubig na siyang tumaas sa bansa ay huhupa din niya. No? Amen. Tumayo tayong lahat para sa ating pasasalamat sa Panginoon, sa kanyang biyaya, sa kanyang kabutihan. Praise God. Natuto ba tayo ngayong umaga? Amen? Praise God. Huwag nating hayaan na ang harlot ay dumating sa atin sa loob ng tahanan. No? Yung mga hindi na nahihiya ay sa paggawa ng kasalanan at mali, ay itakwil natin, huwag natin hayaan makapasok yan. Ano? So, praise God. Ibalik natin kay Lord ang lahat ng papuri at pasasalamat. Amen. Sa iyo, Lord, papuri. Sa'yo ang papuri at pasasalamat, aming Diyos. Kaluwalhatian at karangalan alay sa'yo. Narito ang buhay
Upo tayo sa huling prayer. Hallelujah, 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 hallelujah. Lord, maraming salamat, Lord God, sa iyong salita ngayong umaga, Panginoon. Tunay nga po, O Diyos, na pinukaw mo, Lord God, ang aming mga puso, Lord God. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Maraming salamat, Lord God, sa ginamit mo, Panginoon, naming Bishop, Lord God, para ibahagi, Lord God, ang parte na dapat naming tanggapin, Lord God, sa umagang ito, Panginoon. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Lord, maraming salamat, Lord God, sa iyong mga salita na tunay nga po, O Diyos, na tumimo, rumema, Lord God, sa aming mga puso't isipan, Lord God. Lord, we rebuke the spirit of harlot in this Amen. in this family, oh God. Yes, Hallelujah, Lord. hallelujah, hallelujah. At sa mga tao tinawag mo, Panginoon, Lord, ibalik mo, Lord God, ang kagalakan ng aming pagsisilbi sa iyo, Lord God. Amen. Ang kagalakan, Lord God, ng papurihan ka, Lord God, ng buong puso at kaluluwa, Lord God. Yes, Lord. Hallelujah, hallelujah. Thank you, Lord, Jesus. bigyan mo kami, Lord God, palagi, Lord God, ng pagkauhaw, Lord God, sa iyong presensya, Lord God, na magdepende kami, Lord God, sa iyong Amen. kapangyarihan, sa iyong pangalan, Panginoon. Yes, Lord. Hallelujah, Salamat hallelujah. po, Panginoon. Lord, buhay ka, tunay ka, O Diyos, na dumidinig, Lord God, dinidinig, Lord God, ang bawat aming samo at dalangin sa iyo, Lord God. Hallelujah. Maraming salamat, Lord God, sa iyong mga salita ngayong umaga. Lord, sa aming mga kapatid, Lord God, na nakikinig, nanonood, Lord God, maraming salamat, Lord God. Alam namin, Panginoon, na may ginagawa ka, Lord God, sa bawat puso, Lord God, ng nakakapakinig sa iyo. Hallelujah, hallelujah. At gano'n na din, Panginoon, sa aming pagbabalik sa susunod na linggo, Lord God. Lord, bigyan mo kami, Lord God, ng excitement, Lord God, to praise you, Lord God, to glorify you, O God. Hallelujah. Mulit-muli, Panginoon, ibinabalik namin ang aming mataas na papuri, mataas na pagsamba sa iyo Yes, lang, Lord. aming Ama, aming Yahweh. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Praise God. God bless you all. Bukas po ng 9 a.m. at 7 p.m. Magkita-kita po tayong lahat. To God be the glory. Amen. Alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kong susundin, anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin.